Tagol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Don't touch my birdie. Matouch ng birdie. Bawal. Magagalit. Sila. Ako si Manggas. At ito ang Siko. Sino? Ako. Sa bansang India, inireklamo ng isang misis sa mga pulis ang kanyang mister dahil nabawasan umano ang kanyang oras sa paggawa ng mga content na ipopost niya sa kanyang Instagram account. Ang nasabing babae ay nakilalang si Nisha at ang asawa naman niya ay si Vihendra. Gusto ni Vihendra na unahin ni Nisha ang mga gawaing bahay kaysa puro content lang sa social media. Sinunod naman ito ni Nisha, subalit dahil doon bumaba ang kanyang mga followers sa Instagram. Kung kaya't nagkaroon sila ng tensyon dahil dito nag-file si Nisha ng harassment laban sa asawa niyang si Vihendra. Naghain rin ng counter-reklamo si Vihendra laban sa asawang si Nisha. Nahirapan si Manggas. Ben! Dahil palagi ang mano itong abala sa kanyang Instagram at napapabayaan ang mga gawaing bahay. Di kalaunay, inatras naman ng mag-asawa ang kanilang mga reklamo sa isa't isa. Subalit, Silantang. tuluyan na silang nagkahiwalay. Ayan. Babalikan Ikaw, pa yan. Kabisyo, ano ang uunahin mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, ni siya, busy. Morning call! Morning, Tis! Kabishop! Feel good morning! Sweldo day na karon ha at July 15, 2025. Sa oras na 7:30, kasama niyo na ang certified playboy, Uncle Dagon! Sa mga angkol. Tao ba na to ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo Your Tita Max? Tanya Chinita! Tita, siya si Tita Max. With the pambansang senior, Mang Kanor! Yan na. Huwag kayo mag-isip ng kung ano, nasasaktan lang siya sa gout niya. Uminom ka na ba ng ano? Di pa nga eh. Ang grabe na yung magana ng aking... Ba't may foil ka dyan? Ba't may foil ka dyan? Binabalot ko siya ng puwil. Puwil. Para hindi siya lamigin. Di ba pag nilalamig ka, binabalot ka ng puwil? Kasi mga Di gawin mo na rin nire-rescue. barbecue. Pwede na ba ito yan? Lagyan ko na lang ng mga sibuyas. Ginawa mo lechon belly yan eh. Anyway, good morning sa ato mga kabisyo diha nga naminaw. Mga angkol, mga auntie, tito, tita. Dahil lang sa Instagram, mga contents, Hindi siya supportive. naghiwalay sila. Hindi ba siya aware na influencer yung misis niya? Siguro hindi niya gusto yung mga contents sa asawa Hindi niya Hindi niya sinuportahan eh. Diba? Dapat kung ikaw yung Hindi niya asawa. gusto yung content. Binabanggit ba yung kung ano yung content? Wala namang sinabi. Pero... Kaya ayoko mag-jowa, hindi rin magugustuhan ng jojowain ko yung content ko. Oh, Pero may bakit? nag-chat sa akin, Oh. ganda mo naman, kung ako yung jojowain mo, supportan kita sa ganyan. So, una lang yung sinasabi. Pero pag nandun na... Oo, pag babawalan ka na, sabihin, mag-polo shirt ka. Magbra! Sabi niya magbra daw. Oo, sasabihin, nag-polo shirt Bawal ka nga. na, Mas gusto ko bawal. mag-polo shirt ka kaysa nagpapakitang cleavage. Mantakin mo, para sa relasyon, sa sacrifice ko yung market ko. No, sino ka? Sabi niya, bra! Bawal daw ang bra. Oh, ganon. Hindi ako natawa sa joke mo, Mang Kanor. So, Hindi naman yun inulit-ulit joke. mo pa kasi. Oh, sorry na. Oh, sige, balik tayo dyan. So, hindi siya support. Halimbawa, ako, influencer. Okay lang sa'yo yung kita yung cleavage ko, sexy ako online.
Kung hindi Kasi matanggap, mahirap talaga kung Oo. ang lalaki kasi medyo ano tayo binabakuran natin yan atin yan akin yan ayaw kong makita Lahat na ba yan? iba. Lahat ba yan? Mostly mga lalaki na talagang hindi akin to, hindi ko po pwedeng i-share to sa iba. Akin Pero ka lang. may mga lalaking, sige pakita mo kasi flex ko yan trophy girlfriend kita May eh. mga lalaki din na ganon. May mga lalaki din na ganon. So hindi naman yun yung gauge ng love nila. Okay. Yes. Oo. May Pero mga yan, supportive. yung inayupak na yan ayaw di ba? Ayaw So baka rin ganun din yung content nung nung asawa niya baka Oo, sexy. baka tawag doon yung site, adult site. Yung... Uy, ano yung mga OnlyFans? Ano ba yan? Wala akong alam yan. Ako nga nag-isip ako, naglag ako si Makano talaga, alam na alam. Sabi ng kumpare ko. OF. Sabi ng pare ko, pre. Magkano ba bigayan dyan? Ha? Biyaman ba ako dyan? Dollars daw yan eh. Sino ka mag-send? Gagamitin yung card mo. Siyempre, para mapanood yung mga ganyan, isa-swipe mo yung credit card mo. Pwede ba mag-send? Hindi kaya ako tinatanong. Hindi ako para magkalat ng Pero alam na ng mga driver to, wag ako. Ano na naman yan? Ano yun? Isesend sa'yo personally o marami kayong makakapanood sa sexy body? Hindi. Ano lang yan? For personal consumption. May ka-equivalent na presyo, na rate. Ganun Ano yung nga. pag yun sa akin, yung boobs ko, magkano yun? Depende yan sa presyo nilalagay mo doon. Hindi kasi dalawang malaking bilog to di 100,000 to. Depende siya. Per kilo yan. Parang baka! Per kilo Ang talaga. sigang! Babae ka eh. Pag lalaki, hindi per kilo. Ano? Per inches. Sorry, Lord. Paano pag half inches lang sa ex ko? Nadamay na naman. Wag na, doon na lang sa palengke yan. Pero yung pagiging supportive nga, depende rin siguro sa content na ginagawa nung asawa. At saka sabi nga napabayaan daw yung mga gawain. Ba siguro pag uwi niya, Oo. nagkalat pa yung bahay, mga Yun daming lang, hugasin. ma'am. Tapos nakikita mo yung asawa na nagbibideo-video lang doon. Baka content na Hi, yung maraming guys. bahay. Di ba? Hindi. Ayoko mang-judge talaga, promise. Mamaya siya kasi yung provider Oo. O di ko maglinis, ha? Tapos kami papagalitan nyo? Kami yung provider, dapat kayo yun! Linis lang bahay, di nyo magawa. Kami pa rin lahat. Kami na lang kayo magkaroon ng itlog. Kay sandali, Tita Max, ba't ka ba nagagalit? Yung asawa yung umuwi galing trabaho, nawalan din ng trabaho dahil dyan Ba't siya magagalit? Guys, ayan na nga. Guys, well, Kami na lang lagi, kami na lahat. ayan na. Ito na yung, sino gusto magpagasolina dito? Bakit? Gas, okay, bye. Gaslight. Gaslight, napagaslight na naman, Hindi guys. ko na-gets, naglag. Pero yun na nga. Yun na, only pants na nga lang ako. I-try natin yan. Yung mag-sexy star. Sexy star. Yung mga mister, kumari, suportahan niyo yung mga misis. At ikaw naman, misis, suportahan mo yung mister mo. Bakit susuportahan? Ayan, guys. Bakit namin kayo susuportahan? Kami yung kumikita. Ba't ka kami, si mister ngayon nagtatrabaho Pagod na pagod siya. Yung mister. Yung vlogger. Kasi nga nagko-content siya. Yung vlogger. Yung mister. Di ba? Hindi lang namin nahuhuli ng bababae yan. Si mister? Yung vlogger. Ang dami kong kilala. Yung vlogger? Na mister. Damay na naman ng civilian. Yung mister. Sibilyan na mister. Civilian na vlogger. Hi guys! Welcome to my video! Sabi ng vlogger? Sabi ni mister. Bagay din naman si kanya. Dami na niyang followers, Yung vlogger. Ni mister. Uy, mga... Babae, mga followers niyan. Ni mister? Nung vlogger. Nagpakita ba ng boobs? Yung vlogger? Si mister? Uy, nakatupis sa harap ng video. Yung vlogger? Si mister. Kaya pala. Sabi ko na Ayaw ng budots? Ba, yung vlogger? Si mister? Sabi ko na Sabi na sa Barbie. yung vlogger. Mister.
style niya lang yan para makapambabae. Ay, nako guys. Tigil na natin to guys. Ito na sudapak. Saan na boys? Dito lang sa 90 Boys ang Love Kailangan Radio. mo pag i-memorize yan! Basic!